Balot-balot. Hi guys! Welcome back ulit sa aming YouTube channel. Ayan, gagalong po kami ngayon sa isa nating supporters. Yeah, Solid subscribers. Sa Johnson family and Kibuyan family. Then papasyal din kami sa kamag-anak naming nagbibibingka. Yun, Bibingka. excited na kami matikman ang bibingka. Yeah, bibingka ng paniki. Ayan, syempre ang ating driver, si Madam. Salamat sa pag-sponsor sa sakyan. Thank you sa sa pa-drive. Sana all. Sana all. Four wheels. Malapit lang yan. Si Dana, sabi ni Dana. Nahilo na naman si Dana, guys. Naamoy ko. Wala akong air freshener. Wala kasi naman, ayaw malamig binili. lang. O, initan natin gusto nyo. Mainit naman. Ay, madali lang ba eh? Buti ka mo, Madali lang. hindi ako umabot dun sa yung bagong policy ngayon. Bibili na lang si Kailangan mo pang mag-schooling, driving. Oo, bago kami bigyan ng lisensya na. Bago nag-effect yun, nakakuha na ako. Schooling, di mag-aral muna May ako. kasi ako, may kasama ko sa pananalapi na nasa LTO. May Kaya sinasabi si Dana. pinalakad ko na. Mag-ano na rin ako, papa-enroll na ako ng... Mag-ano, ganyan-ganyan lang man yan natin eh. Pag automatic, pero pagka manual mas mahirap. Anong ganyan-ganyan? Ganyan-ganyan lang. Ganyan-ganyan lang yan ako. daw. Alam mo ba nung tinuturuan ako ni Kuya Moid mo, ilang beses kami nag-away. Kasi hindi pwede kasi talagang ano to. Para kang karo kaya ito nung una ko. Kinash mo to, tay? No, oo, cash kasi second hand lang to. Second hand lang to. Parang bago pa no? Naswertean ko lang na ngailangan lang yung kaklase ko noon. Eh, saktong naghanap kami ng sasakyan. Maglalabas sana kami ng bago. Kaya lang karami naman palang requirements. Eh, syempre, kukuha siya ng requirements. Doon pa, di kano kami pa makaalak. Kailangan may ngarudan. Kasyalin tayo dito sa ganito atin, oh. Bili tayo bukas. Tayong apat lang kasi. Si Gigi. Oh, pwede na kayo kung marunong mag-drive yung isa. Kasi, Mag-aaral tayo. Kutsi-kutsihan. Drive. Bili kami bukas, guys. Tagli-isa kami, kutsi-kutsihan. Magkano dyan, marunong sinong willing magturo? Lokal ng patalan. Lokal ng patalan. Cute. Ang ano dyan, yung preno-preno, yung sa paa. ang una mong tututunin dito, yung silinyador. Kasi umagaan siya eh. Bibili Pag yata isang si Greta tapak ng mong gano'n, puro bigla. baka. Ng 4 wheels bukas. Ako pa naman, bara-bara din ako. Parang si Kuya Ife, aggressive. Interesado ka, girl! Nagulat ka din. Oo. Ako yan na lang, oh. Yung nasarap. Ito natin yung natin dito. Matagal na rin po kasi silang nag-invite dito. Dito sila, oh. Tao po. Tao po. Saan ba yung dula? Tao po. Hello po. Magandang hapon po. Ay, Dana ha? Ay! Hindi! Sige. May katidana. May katidana. Kunana siguro na yung siya na agitay dragon fruit linis ang kukursin niya. Nag-aala. Gago talaga. Naman kasi ganyan. Gusto mo kami personal. Wala ka talaga din. Parang ganyan naman. Ay, sige. Hello po. Ano ba yung kanyang daddy? Napaka-pogi. Subscriber natin. Magkakapatid kayo? Magkakapatid kayo? Opo. Ay, ito yung aking ito yung aking kumare. Di ba ang ganda niya? Ito ay friend ko siya nung college. Ano to? Siyempre si Aling Karen. Di ba ang ganda pa may nalang Hello! Tapos ang ganda na yun. Kwaji. Papay pa yung bingkaan damdaman. Well, Naglako kami ka, no? Naglako na kami. Naglako bibingkang pa yun. Sige. Apay kaya yun? Wala, oo. Kaya. Ano, nagatubungan na rin. Napabiskaya na kami sa bahay. Ganyan ulang. Hagod. Kapag kayo, mamel?
Opo. Ito si Juan, scholar man. Katutubo po. Nagpipintas. Hoy, among Juan, galamay ka pala. Galamay din ang ano ko, lola ko. Ay, baka Agkabagyan ko siya. Galamay pala. Kasi kami ni Juan siya. Wa, mabalin, mabalin. Ay, nakita niyo yung camera. Ano katawan da? Wala kayo. Galamay Sabi, pala. tingipon mo. Mali yun, mali. Makaila ko ng mali. Lepusok. Wala ka na mapapanan yun. Titip yung mga ano kung wala man lang yun. Ano kami dyan? Tinutaka man lang yun. Mga tayo na nga rudan. Wala pa sila. Sawon, nagkakapsat kayo ng upat. Ako ang mas matanda sa mga Panganay. bagay. Sumunod Laysa. At asawa dan, Joan? Wala pa Oh, bye. Ay, si kalang ganda sa na. Kamu, ano kita, 30s. Hoy, 28. 18. Bata pa. Wala mga ano na yan. Ay, nagpipintas yung di vlog yun no pa. Sa personal ka sa personal naghingisip gaya. Kita ngayon, personal na. Personal na galas. Si Joan palagi dito noon, di ba Joan? Dito ako natutulog dati pag pinapagalitan ako. O, di ba ano ba yan? pag napapagalitan ako guys, dito. Iyak-iyak ako dito guys. Nagdalita naman ako. Oo, ngayon, mga tayon. Mga tayon. Wala ka babae. Pinaspasan na nagluto na eh. Pasak. Alam mo, hindi na mga ito eh. Wala tayo niya adong nilaw. Wala, kababae. Magandada pa. Made, mga ito yun. Tayo ka. Oo, mga arsilaw. Mag-anak tayo mo lang guys. Yun no, naganda pa sila. Napita me. Nag-effort sila. Apay, manot ki pa masahe Jay Mindoro. Ano mga bakak si Loto, Joan, ano may kami? Ayun na. Dati makupanang tayo di dyan. Oo. Wow, Bet. bakbet. Ang sarap. At hindi tayo nga, days na eh. Kain agad oh, kain agad. Ito na, hapunan na namin guys. Oh, nalibre kami ng hapunan, di ba? Pag-alwan na katikwa. Kapit ng Ilocano. Kanin. Sabi na dahil. Ano mo kanin? Kain na po. Kain na po. Ala, kakahiya. Si Ate Karen, ang puti-puti. Sana all puti. Ako lang maitim dito sa amin. Apo daw na. Mapuputi talaga Tanungin mo sila. na lang sa ate kung ano yung secret Oh, ano daw yung gamit mo? Inborn. Magamit. Para Ano magamit. daw? Gumatak ata nga dagos ngayon. Badim lukuluk pun dati. Madi pa nakita yung kampal na, John. Madi pa. Ato ito taklang nakita. Kain po. Thank you po sa Johnson family. Tsaka sa Kibuyan family. Sa kaya nga kamo. Dito sa Kayanga, Panikitar. Andito kami sa Kayanga. Kaya nga, busog na naman. Kaya nga, busog na naman. Kain na naman. Mangantay na pa na. Mga kailatan eh, oh, madig babain. Pag si kayo, is-straw kay Latta. Tayo, katandanunan niya. Ngayon lang po. Talaga pati lunggami. Balik na naman sa bukid. Pero ka, nagkambal kami man. Nagrigat ang kampal. Agi dragon fruit yo. Ay, wala pong bunga ngayon. Oo nga ron, nagaduin din. Ayun na kaya. Sa ano po ulit? April hanggang October. Start na naman. Nilakla ko yun, Jay. Oo po, sa palengke. Ang dati ko ako Kam si guys. Day na. Bagsakan mo si Dragon. Sarap ng pakbet. Iba tong pakbit nyo, tita. Bakbit lang kapangpangan. Oh, ano ate, abay, kasi kulay na. Kamuti siguro. Hindi. Nilagyan niya ng ano. Maarte nga, luto ni kapangpangan. Sarap. Guys, kain tayo ng dito. Ayun talaga yung hinahanap mo. Ikaw nagluto siya? Hindi mo nagluto? Gusto mo to, Dana? Uncle mo, maniwala ka dyan. Doon ka mga tadyon, ah. Sige. Kunin mo na to. Kulak-kulak eh. Tanay. Ay, madana. Pabantay mo. Bantay mo dyan. Tanay. Pero ang ganda din doon. Nagtrabaho niya tayo Rizal, hindi? Ang mga na, nakadado ata akong mangan. Kasi kakanong pwede ka pa mangan. Narod. Kadok to ni Kwa. Kayo lang tinutuan. Malaki mo. Talaga na, sorry. Awan di Talaga pasang ano. na pangawang kanuwang. Kami lang. Nagadumot yung luto yun. Gusto tayo garo amin dito. Wala, mami na ata akong mga lito.
Kumain ka ng kumain, Dana. Dana. Lagyan mo lahat yan para mabog. Para magtaba. Para magtaba. Kanan. Huwag yung kanin. Tita namin. Ay, hindi na po. Nakalayo. Hindi mga laka. Ikaw Joan, madi na lang to. Hindi po, naka-video. Ina! Nakalayo eh. Wala lang boy, nagano. Sige, mga ganun kayo. Gabi na po. Madi kayo babay. Kailan ta? Dana kanin. Parang Sir ba inang nyo manidad na kami. Hindi na magawa. Madi kayo ka nagbabae. Wow. Kaya hindi na. Nagkakagayin tayo. Ay, nagkakamag-anak tayo. Guys, nakabirok kami. Ako mo nga tunay ato eh. Dati koral Shout out sa mga taga Ako mo nga tunay. Galamay Dati dito koral. sa Tarlac. Ay, Pero na kabsat, ay, ang dami. inang me. Ay, Ang gaya. edad ta, kabsat ni inang me. Gali ka, anak, nagsangsangpot na matagga po Amerika. Iso nga nagpasyar kami dito. A few moments later. Much later. Yan guys, pauwi na kami. Thank you so much, Ante. Nakabirok kami at Ime. Thank you po. Family Charmson. Ang dami nilang hinanda guys. Thank you so much. Nabusog kami. Karen, kay She. At syempre kay Uncle. Uli kayo. Ito kay Tito. Uli kayo pag napunta kayo rito. Ang bait nila guys. Salamat po. Yan, ihatid po kami sa bibingkahan guys. Oo. Hatid namin kayo. Ihatid pa, may pahatid ka. Thank you po. Thank you po. Si Dana, may pa-take out naman eh. Hanggang ngayon kakain Si Mane. kami Mane. May kalata. Ayan guys, magagala si Dana. The night market. Magtitinda siya ng bibingka. Titikman natin yung pinagmamalaki ng Paniki Tarlac na bibingka. Gabi talaga ang bibingka dito, hindi umaga. Panggabi talaga siya, no? Oo, gabi. Kasi sa iba umaga. Pero dito gabi. Bayan na ba to? Sa ating mga... Ito guys, yung mga nagtitinda dito ay mga relatives din namin. Magluluto tayo ng bibingka guys. Anong mga bata pa sila mama, dito rin po sila dito rin sila nagtitinda. Kasama sila dito noon. Nung araw. Natry mo ba magtinda dito? Hindi. May gad ka. Nagtinda ng balot. Nagtinda ng balot guys. Kami dito dito kayo nagtitinda ng balot. Ihawan talaga dito. Ang una po niyan is ano pong unang lalagay po? Yan, dahon ng saging. Ano po yung nilagay niyo po? Itlog. Egg lang po. Itlog na may cornstarch. Itlog, margarine. Tsaka may cheese. May flavor siya. Kano po ba yung isa? 50. Nagkakahid ako ng nyog. Ayoko lang nagkakahid ng nyog para okay. O, di ba? Habang nagkakahid ako ng nyog, syempre may bibili ng bibingka, kaya ako nagkakahid ng nyog. O, di ba? Para ano?
lasing dito? Kami. Ay, apat kayo? Ha? Ito, relatives din po ni Father. Oo. Relatives ni Mama. Auntie ko yun. Shoutout mo na si Pinsan ng nanay ko. Oh, sige. Kahit apat pa lang. Bali guys, yung mga pamangkin ni Mama ay dito lang din po nagtrabaho. Dito lang din sila kumukuha ng kanilang kanilang allowance. Yan, gabi-gabi yan sila nagtitinda dito. Kahit din sila kuya, sila ate, yung mga mas matatanda sa amin. Na-try din po nila, nagtitinda ng balot. Pero kami mas nakakabata, hindi na namin nasubukan. Paano-ano lang, konti-konti lang. Ako, na-try ko. Balat. Dito balot. Balot. Tapos kadang-kadang. Aw. Kailangan ganun pala. Ganun. Dali. Try nyo daw. Challenge. Okay. Sarap kayo. Presyon ni Visoria. Mga ilang minutes po yan. Bilhin natin itong Bilhin natin yan. Ilan kaya mo? Masarap ang bibingka dito. Na-try ko na rin. Ito talaga yung binabalik-balikan din dito sa paniki. Katupig. Asan ang tupig? Tupig? Bibingka. O ka sa ano, bibili tayo ng tupig bago tayo. Isa cheese na. Cheese tayo sa cheese. Mas mahal po yung may itlog. Pares lang. Ba't nilalagyan ng saging? Para hindi masunog.
pesos. Ito na yung ano, yung itlog na maalat, yung topping. Itong dalawa, cheese. Tag 30 lang pala siya, hindi siya tig 50. 30 lang pala, 30. Murang-mura. Yan, tikman natin guys. Kakainin nyo daw dito. Yun. Okay. Lagyan nyo ng nyug dyan, kay Pan. Ayun, nasa Amen. sabaw. Baka doon ng nyug. Yun ang sarap po. Tikman natin. Siyempre, tikman natin, hindi pwedeng hindi. O, Dana, tikman Dana. Tanggal mo na yung pismas mo. Magkain ka na naman. First time ni Dana natitikman ng bibingka. Sarap. Sawa na si Ruben. Ay, kainip. Ang mura niya, no? 30 pesos lang. Sarap. Pag bagong luto talaga sarap. Na. Yes pa. Sarap. Makakain lang to, ah. Sarap na ito, oh. Ala, dito rin daw. Ito pala. Ito nga. Manok. Manok. Balot. Ito, Dana. Manok. Manok. Ang sarap. Bilan niyo sa ante, baka gusto na. Ante, batik na tayo, ante. Sarap. May isa lang may isang nga plain. Ay, Tatlo ko, ah. Ano isa lang. lang ang plain. Nakaluluto mo. Suro mo lang tabi. ito yung kaduan ni mamang mo. Hindi pa yan. Bali ang biyahe. Oh, dito na tayo guys. Order na po kayo dito. Pauwi na kami kasi may curfew. Baka magaling si tita. Guys, yung aming tita, bawal may Sabi. curfew siya hanggang 7, 8. Ang sabi niya, wag daw kami magpagabi guys kasi pag nagpagabi kami, palo daw kami sa puwet. Ayo. Dito. Ayan guys, pinadlakan nata kami. Tita, di na po kami galing. Andito na po kami. Oh, wala pala shitty. Andito na kami. Kala namin maka-chicks pa kami. May curfew kasi dito guys. Kala namin makaura pa kami sa sa Manukan.